Hello po sa lahat. Nagbabalik na po si Sir Lau sa kanyang YouTube channel. Mag-upload na po ako ng mga bagong video in line with the electrical installation and maintenance. So bago po ako mag-upload, I want to give shout out po sa lahat ng mga estudyante ko. Nagmula na ako napasok dito bilang guro ng Pablo Lorenzo National High School. And especially sa present student ko sa grade 11 and grade 12 taking up electrical installation and maintenance since this is my field of specialization. Asahan nyo guys na I do something na magkaroon po tayo ng kahit ilang oras lang po na tayo ay magkaroon ng actual. Sige po, mag-antay na lang po kayo at we still need to have that approved in our school head or in barangay or otherwise. We have to follow the regulation in the local government of Davao. So okay po yan. At shout out naman ako sa mga kasamahan kong guro in Pablo Lorenzo National High School. Again, not to mention because ang dami natin. So i-mention ko na lang by curriculum. Okay po, with headed po sa mga core head natin. So from grade 7 to grade 12. Shout out po kay Mama Bel Pinera. Siya po yung core head ng grade 7 at sa lahat ng mga kasamahan niyang guro na nagtuturo sa grade 7. Saka sa grade 8 naman, headed by Ma'am Merlin Tabono at sa lahat ng mga guro nagtuturo sa grade 8 sa lahat ng mga subject. Grade 9 naman, headed by Ma'am Besime Fernandez at sa lahat ng mga teacher na nagtuturo sa lahat ng mga subject ng grade 9. Sa grade 10 naman, si Ma'am Kong at sa mga kasamahan niyang teacher din, si Mas Usual na nagtuturo sa grade 10. At saka sa senior high department po, sa grade 11, si Ma'am Marge Nunez. Siya po yung core head ng grade 11 at sa mga kasamahan at sa lahat ng mga teacher na nagtuturo ng grade 11 subject. Ako isa dyan. Nagtuturo ako ng grade 11 EIN. Saka sa grade 12, sa Sir Ace Kibuyin, siya yung core head namin. At sa lahat ng mga teacher na nagtuturo ng grade 12 all subjects. So mabuhay po tayong lahat at lalo na sa Division Davao City, sa PSDS natin, Sir Galiena. Ingat po kayo dyan sir at sa mga lahat ng mga PSDSs at saka sa mga apes natin at lahat ng mga membro ng Great Ed Family in Davao City. God bless po sa ating lahat. At lalo na kay sa mayor natin, si Mayor Inday Sara. Siya nga po pala Ma'am Inday Sara Duterte. Thanks po for the gift set na binigay niyo sa amin. So malaking tulong na rin yun. So this morning guys, mag-start po ako ng pag-upload sa video about fire alarm system. But ang focus ko today is just to show you the part of the fire alarm system. And tomorrow or other week, I have to show to you how to do the connection of fire alarm system. Okay, so antay-antay lang po kayo and ingat po sa yung lahat. Okay, to give respect din po sa admin natin, sa kay school head natin si Sir Tikar. God bless po sir. Thank you for the things that you have done in our school. And then to our two is HTs, sina Sir Lando Hiltora and Ma'am Nani Polio. Salamat po sa guidance nyo, lalo na sa pagpatakbo ng Pablo Lorenzo National High Schools. Maraming salamat at more power. God bless din po sa inyo. Okay, ito po yung, this is our laboratory guys ha. I hope na you can visit even period of 1 hour
depende sa schedule natin na mabigay sa school head natin or else sa barangay natin. So ito po yung sa loob ng mga laboratory. At yung material natin guys, ready na po yan, oh, yung molding para sa layouting, para sa paggagawa ng for in situ training natin yan actual. Okay, sad to say guys that ako lang mag-isa dito sa laboratory. Okay, this diagram guys, gawa ko to. At yung mga estudyante ko dati, they knows how to do this. Okay. At saka ito yung ginagawa kong CCTV. So saka may monitor pa tayo na TV. Okay, itong binder na to, ako din ang nagawa nito. So guys, at this time, i-introduce ko sa iyo ang lahat ng mga kailangan sa paggawa ng fire alarm system. Excuse me. Okay. Okay, fire alarm system. Ano ba yung fire alarm system? So, ang fire alarm system, guys, ito yung nagbibigay ng signal kung mayroong fire na nangyari sa somewhere, location sa yung bahay o kaya sa yung building. So ito po yung system. Ito po yung heart ng fire alarm system. Sa loob may mga ano yan, may mga component. Electronic component yan. May battery, saka yan. So ito po yun. Saka no problem guys, because this system, we do not have to do this one because it is already packaged. What we really need is to connect the output through the another part of the system. Ito po yun ha. So this is the fire alarm system. Okay. So this is the MPL or manual push button. Ito po yung tinitest natin if our connection is okay ba siya. So may mga ano yan, kumbaga ba may mga marker. So walang kahirap-hirap guys, kaya may level, may common, may LC, positive, may C negative. So later on guys, before we proceed to actual demonstration how to connect this system, discuss ko po sa inyo kung ano itong mga parts na to. Okay, ito po yung likod back side ng ating manual push button. This is the one. Another part, ito yung this is the electric bill. Meaning ito yung magbigay ng noise or magtutunog to siya pag ang other parts of the system makadetect po siya ng fire o kaya smoke. So this is saka ito yung walang problema to because inside of this object or inside of this apparatus is only the coil. So, ayun, may positive at negative or wire na black and red. Okay po. And this is the other part of the system. Ito po pala guys, ito yung magbigay ng tunog. Smoke detector. Siya po yung mag-detect sa smoke na kung mayroon mang fire inside the building. So ang smoke, this device should be fixed in the walling, in the ceiling, or as long as high siya sa flooring.
Minsan nga, saan ba pupunta yung smoke? Going up siya. So, supposedly this device should be fixed above or in the ceiling or in the wall in the upper side. So, ito po yung smoke detector. Saka may mga ano din siya. May mga mark din po siya dito sa likuran niya. Okay guys. So these are the part of the fire alarm system. So bukas or next week, because bukas is Saturday, so next week po gagawa po tayo sa actual connection of the system. So that makumpleto na po yung na-upload kong video about electrical installation and maintenance in situ assessment, para po ma-ready na po kayo sa inyong assessment in time of ready na po mag face to face ang ating local government dito sa Davao City. So guys, inaantayin po lang po natin ang mga kaganapang magawa sa different local area. So thank you guys. Make sure po makasubaybay kayo sa next upload kong video. God bless po sa ngayon, and keep safe everyone. God bless and have a nice day to all of you.